Hi mga te, it's spell time. Pasingod kami kuman sa Lobo. So mga te, for me it's my first time gazud na makatikang dito. Maka-excite sa in fairness. Nagdirakan sab kami ng baon or foods. Kay for sure dito nagazud kami maabta ng paniud to. So while naghuyat-huyat kami ng amo iba ng mga kaiban or an iba ng mga dayhonon, tamang video muna sa mga katrabaho ko or mga kaiban ko sa treasure office. Pero te, di gaz may kalimtan mag-agi ng pan for snacks mga te. And so we're ready to go. Let's go! So this time, maghapit na kami sa parang buru-buru gazud ang hangin mga te. Kaya isang bantod na amo tagagihan din na kaibanan. Hasarakan kibali sila tupa sa amo para isahan rakan pagsakay. Ang kaibahan laman kami manguli ras sila dito mag-overnight. So this time pasuyod na kami ng kabasan. Okay pan agihan since simentado. Pero mga te, tudo-tudo gihapon na amo pagtagon nga na since pataas ang agihan. Nalingaw rakan sa blaman kami ng mga tanawin sa kabukiran. Murag paimot-imot na lang, nature lover lang ang peg. Pero sa tinuoray nag-untol-untol na baza ang lobot. Dili na part, struggle na gazud kami karasaw. Kaya anagihan dili na sa akong simentado. Ma-feel mo sab ang katignaw ng hangin. Kung unoy imo imagine sa ilalim ng gubat, amo na zaon mga te. Hazarakan kami si Pan Katawa. Lazo ay sa baza gazud ang Lobo. Sa super kalazo makaabot na ko ng Disneyland. Char, marasaw gani kay pagpasingod namo uy amaguyan. Grabe ka bagtik ini amo tagsakzan, ligid palamdaan. This time nakaabot ra gazud kami. Dinhi na ni makita kung uno ang itsura ng Lobo, pati ang itsura ng amo tagsakzan. Dabo ay sab kami nangari para tabang-tabang ang tanan ng dali ra matapos. So well nanhakot pa ni iban ng mga daya, ang iban sab nagsabot na o nagbuyag na kung hain sila na tindahan manukot. Well ang iban sab ng mga in charge sa real property tax na mga bayro nun. Magkuhan kami ng mga bayro sa tindahan. Ang iba nagpaiban na kang treasurer. Isa na sa mga bayay ng mga sudlo nun. Kahawag gazud ba sa inilupo. Grabe ka well organized ang ila place. Pero ang agihan lamang dali rasab ka lagihang ngakon. Kay may agihan na paubos. Pagbalik amura ka nag-hiking. Dugang pagazud ang kasuga. Pero all in all, enjoy kihapon. This time nagpahuway anay kami sa nag-snacks kadali. Since tapos na pagsuroy sa mga bayay-bayay. Nagpa-snacks pagazud ang barangay treasurer sa amnan saging. Grabe gazud ka welcoming ng barangay Lubo sa am. Laong panabawi ang malazo na biyahe. Tagdayra ka na mo ang saging since di na mahurot tungod sa kadabo. Sa sobra kabusog di na makapanik si Ma'am Ting. Pero joke sa iro baza. Grabe kalingaw laman. Tagtabangan na ak mga kaibanan bagang di na manggazud makapanik si Ma'am Ting. Inina time pauli na kami. Since tapos na ang pagbayay-bayay. Pati si Te Alice naka-bring house na rin. One of the memories talaga na dili makalimtan. Pasingod na kami manguli. Nuhunong anay matud kami dres sa I Love Lobo para magpa-picture. For memories mga te. Pagkatapos na magpa-picture nanguli na kami. Tag-abot pagazud kami ng uyan. Kung mapansin niyo, nagbasa ning kuran, nakaringkot na sa binakatubang. So pag-abot na mo sa munisipyo, nagmayan na lamang ang mga baro tungod sa hangin. Di ma-obvious na nagkaligo sa uyan. So all I can say mga te, grabe gazud ka adventurous ini na adlaw. Yun lang po for this day, babu!